Nandito sa may labas, sa may highway ay nag-aabang po kami ng sasakyan papuntang Makati. Kami po ay makiki-birthday. So ayan, medyo natagalan nga kaming nag-antay kaya ayan, napaupo na kami sa gilid ng kalsada. Meron pang ambulansyang dumaan. Ako hanggang tingin na laang. Yun po, ayan, dumating na po ang LRT Tapyan ba yan? Ayan, sumakay na nga po kami at kami lalarga na. Sa pag-aantay na matagal ay may dumating namang bus, pero kung doon kami sa Palengke Santo Tomas kami sumakay ay hindi na kami makakaupo. So dyan kami sa una-unahan tumambay para magantay ng sasakyan, kaya kami nakasakay. Yun, nakaupo pa naman po kami, pero yung mga nakasakay na galing ng Palengke Santo Tomas ay tayuan na sila. Ay, Diyos ko po. Habang nasa bus nga kami ay merong bagong sakay na mga magtutropa na maiingay. Ayaw mo makinig ng chismis, pero meron tayong tenga na binigay ng Diyos. Diyos ko po. Yan, bumaba na nga kami guys sa Makati, kung saan yung kanto ng pagbababaan ay bumaba na kami. Narating na namin ang building ng kung saan nangungupahan yung kapatid ni Mister. Yes. O yan, sasakay ng elevator ang mga mangyan. Mangyan, taga Batangas po. Yan, sumakay ng elevator. Ay, nako, tuwang-tuwa na naman mga chikiting. O, ayan, mga ngiti. O, guys. Pagod na pagod ka. Hello. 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 Yung mga taga Batangas, nakasakay ng elevator. Ayan na, Ayan nga guys, pagkabukas nga ng elevator ay nagsiunahan ng bumunta dun sa may pinto kung saan sila na rin ang kumatok. Sobrang excited nilang magkita nung pinsan nilang may birthday. So yan, ganyan po sila ka-excited pag magkikita-kita sila. Kaya hindi rin talaga maaari na hindi kami pumunta gawa ng syempre yun na lang din naman yung time na magkita-kita yung magpipinsan. So yan na rin po yung banding nila. At saka makikita mo kasi yung saya ng mga bata kapag nagkikita-kita silang magpipinsan. So yan po yung magbo-birthday. Si Cyrus po, yung pamangkin ni Mister, pamangkin ko na rin. Syempre, ganun talaga. Pag side ni family mo na din. So ayan po, nakiki-birthday po ang mga mangyan. Taga Batangas. Sobrang saya na ang mga bata guys. Sobrang saya din namin kasi pumunta din po kami paki-birthday. Para yun na rin po yung time na panahon na magkikita-kita, magpipinsan. So yan lang nga. So yun, nagkainan kami. Tapos guys, ay nako, merong mamahaling alak. Ay nako, hindi ko na rin pinalampas talaga. Ay nako, matikman nga rin alak na ire. Ay nako, alam nyo ba ang magkano yan? Tagi 1,000 na. Kapag ibinili ko yan ng gin, ay ilang bote na po yan. Hindi ko na yan mauubos kapag ibinili ko ng gin. Ang brand ko lang po kasi ay gin talaga, hindi naman mamahaling alak, kaya Diyos ko po. Tapos guys, meron pang blessing. Yung bayaw ko, bayaw ni Mister, yung asawa nung kapatid niya, ay nako, binili na school supply yung mga anak ko. Sobrang nahihiya kami mag-asawa, pero ganun talaga. Blessing na yun, bakit mo pa tatanggihan? Thank you talaga. God bless you always. Yun. Ang saya ng mga bata kasi mabibilhan na sila ng school supply. Actually, hindi pa po talaga kami nakabili ng school supply nila. Gawa ng inaantay pa namin ang sahod ni Mister. Hindi ko alam kung makukompleto ko pa. Pero hindi talaga namin nakalain na mag-asawa na nabibilhan ng school supply yung mga anak namin. So yun nga po, 2 supot na mabigat-bigat din. Diyos ko po. O ayan, blessing talaga. Tapos sa sobrang tuwa ng mga bata, ayan, pinaghahalongkat na, tinanggal na nila talaga dun sa paper bag. Pinagsisilid na dun sa bag na bago din, guys. Galing din dyan yung bag. So pati yung bag po ay bigay po nila, 'di ba? Ang blessing. God bless. Yun po, alam niyo po ba kung magkano ang bill ng school supply na binili? Nako, na 1,900 lang naman. Diyos ko po.
Kung kami mag-asawa, hindi namin kayang bilhin yan. Baka yung 1,000 o kakayanin, titipir namin ng sobra. So, yun nga, guys. Ang dami namin, wala kaming dalang pagpunta maki-birthday. Ang dami naming dala pag uwi. Merong hanger, mayroong pom, merong bag, may school supply po. Thank you for watching, guys. Yun lang po, sinare ko lang. Ang God bless. Thank you.